Hi guys. I'm making custard cake. So, sa chiffon cake, gawin ko yung meringue batter. Now, just to let you know, this is my second time kasi nag-fail yung una kong meringue dahil may nahalong konting egg yolks. So, make sure na walang egg yolks na masasama sa egg whites nyo. Okay? And guys, start na tayo. Magta-timer ako. Okay? And guys, tinigil ko muna siya. At this point, kulang pa. So, balik ko. And mag-mix pa tayo. Konti na lang to siguro. Ma-reach na natin yung stiff bake na kailangan natin. Ready 6 minutes of mixing. Check natin. Okay. So, I think this is what I'm looking for. Stiff peaks na siya. Okay na to, guys. Na-reach natin tong consistency na kailangan natin at 7 minutes and 40 seconds. Yan. So, halo na natin siya sa batter natin. Yan na, guys, yung chiffon cake batter ko. Diba? Napaka-fluffy niya. Then, ito na yung, yung leche flan ko for the custard cake.
transfer ko na yung batter sa taas niya. Okay? Ganito setup ko for custard cake. Kasi yung pan sa ilalim, kaya ko dyan nilagay kasi lalagyan ko yan ng hot water. Bain Marie style siya. So, ilalagyan ko ng hot water, tapos dito ko sa rack yung cake ilalagay. Yan na siya guys, nailagay ko na siya. Kasya yung tatlong 7-inch. Kaso medyo siksikan sila. Nire-rotate ko na lang siya to evenly bake. Yan. Tatlo kasya. Tapos, ito yung tray na may hot water. So, balikan ko siya after 40 to 45 minutes or 50 minutes. Guys, again, ang knob ko is yung nasa pinakababa. No fan. Siya guys, 5 minutes na lang natitira and meron akong ganto na tool. Hindi ko sure kung anong tawag, pero I use this to check kung okay na yung batter ng cake. So, check natin. Linis na siya. Just to let you know, bago ko gawin yung meringue kanina, gawa na ako ng una, kaso hindi siya nag-stiff. Hindi ko nakuha yung consistency na gusto ko. Hanggang ganyan lang siya. Kaya umulit ako. Ang mali ko doon is, nung hinawalay ko yung egg yolk sa egg whites, kinakamay ko lang kasi. So, yung iba kasi merong silang gamit mga parang egg separator, yung panghiwalay. I think mas effective yon. Yung akin kasi may nasama na konting egg yolk dun sa egg white ko. And then, kasi nga, isakto lang yung eggs ko for the recipe. Tinry kong gawin. Mabot ako ng 14 minutes kaka-whisk sa mixer. Wala. Ganyan lang siya. So guys, okay itong Kyowa for meringue batter or using the whisk. Let's just make sure to follow the do's and don'ts of the recipe. Kasi kahit anong natin, mix natin, kung ganun nga, may tubig or may nahalo na egg yolks, hindi siya talaga magsistiff. Hindi mo makukuha yung consistency na gusto mo. Yun. Tip lang yun, guys. Okay? Pero, this mixer, it's good. Kanina, nakita nyo naman, around 7 minutes, nakuha ko na yung consistency na gusto ko for the chiffon cake. Yung merengue na ginawa ko kanina. So, okay siya. Next natin is yung paddle. Next time. Pag video ako, makapag-bake ako, paddle naman, i-review natin, okay? Yan.